Kumusta mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko paano maibalik ang mga litrato mula sa iCloud sa iPhone. Para dito, puntahan natin ang settings, hanapin at piliin ang iCloud. Ito ang iCloud Sync. Pwede ring mag-scroll pababa. Nandito ang photos at iCloud Photos. Nakikita nyo, naka-on na to sa akin. Payo ko, i-on nyo rin para ma-load ang iCloud Photos. Kung hindi nag-load, puntahan ang iCloud website. Mag-login sa account mo. Piliin ang photos, tapos ang mga gusto mong litrato. Pindutin ang tatlong tuldok, may download button doon. I-download mo na. Yun lang yon. Ako si like and subscribe.